Every chal nga po pala ang inyong Igorota Chocolate Maker. Dahil nga hindi ako nakasama sa school on air demo ng mga estudyante natin, gagawan ko ng reaction voice over ang video na to. Hiningi ko nga pala kay Ate Chaya itong video na to nang sa ganon magawan ko ng reaction video. Bukod nga sa pagtuturo natin ng formative pruning by following the direction of the sunlight, meron pa tayong ibang matututunan sa example ng tree na ito. Nakakatuwang ang panoorin na napakadami niyang bungang kakao. Kaya lang kung napapansin ninyo yung mga yellowish na nabunga ng kakao, that is already an indication na hindi na yan magtutuloy na mabubuhay. Dahil kulang na ang nakukuha niyang nutrients mula sa kanyang puno. Huwag tayong masasayangan pag ganito ang sitwasyon ng mga tanim nating kakao. Mas maiging tanggalin na natin yung mga nag-yellow, nang sa ganon hindi naman mamatay yung mga color green. Ito kasi ay indication na hindi na kayang suplayan ng kahoy ng nutrients yung kanyang mga bunga. Kaya kailangan nating tulungan yung kahoy, kailangan nating tanggalin yung mga nag na. Para yung mga color green, magtuloy-tuloy na silang mamunga at hindi din sila mamalnourish. Ang ibig kong sabihin para lumaki sila kung ano yung ideal na size nila. Mapapansin nga din na halos wala ng dahon sa baba. To cover yung mga bunga ng kakao. Sometimes, hindi natin nare-recommend yung ganitong klase ng pruning. Dahil kung malakas si Haring Araw, lulutuin niya yung mga maliliit na kakaw pods or tawagin nating cherries. Kaya wag nating kakalimutan, even sa pagpupurun ng cacao, kailangan nating maging architect. Yes, meron tayong tinatawag na mga qualification ng mga dapat tanggalin na dahon. Pero bago natin gawin yon, kailangan muna nating tignang mabuti yung cacao tree. Dahil minsan, yung mga going up, hindi pala dapat natin putulin para maprotektahan yung mga kakaupads. Eto na lang muna fam bam, saka natin pag-usapan yung iba kung meron kayong mga tanong. Goodbye!